guys, welcome to my YouTube channel. This is Carby. Kaya nagpapalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay pupunta tayo sa isang bazaar na naman. So mayroon tayong hahanapin doon. Hahanapin po natin yung mga utensils na yung kutsara at saka tinidor na gold. At papakita ko sa inyo dito. So puntahan natin yung store na yun. Tara! So ayan mga kabisdak, so dito kayo sa Kuwait, ayan sa Pahil area po. Ayan, medyo mahangin-hangin ngayon. So kung may makikita ko yung mosque, ayan. At doon po yung bus stop. Ayan, may bus stop doon side. Ayan po, makikita may bus. So kung galing kayo ng Kuwait City, papuntang Pahil. So yung location po ng bilihan ng mga utensils, yung mga gold na mga kutsara, tinidor. Ayan, so doon po yan banda. So puntahan natin yan. So tawid tayo. At kung may makita kayong kalyan o orange building. Ayan, so yan po yung puntahan natin sa loob na yan. So sa underground na yan. So nandun yung bilihan ng mga gamit sa bahay. So ang hanapin natin doon guys yung utensils po na yung kutsara na gold tsaka yung tinidor. So tara, samahan niyo na ako. Yan, so tawid na tayo. Ayan, naglalakad. So dito na tayo kasi may mga bus. Kayo sa dapat daan talaga kayo sa pedestrian lane kasi po tawid lang tayo ng tawid guys. Kung mayroong mabilis tumakbo yan tayo. So ngayon, so dito na tayo. Yan yung building na yan. So dito na to. So pasukin natin kasi sa loob yan nandun yung bilihan ng mga gamit. So ayan. So ayan, nandito tayo sa loob na bazaar, yung mall ng Orange Building. At puntahan na natin yung area na yun. Ayan. Kung nasa loob ka ng Orange Building guys, ayan. So mayroon tayong mapapansin dito mga bilihan ng mga sapatos, mga sandals, mga perfume, ayan. So tapos kaliwa tayo dito. Kung makikita nyo, mayroon ditong bilihan ng mga watch, ayan, mga watch. Tapos dito naman na side po ay door. Ayan, so dito kayo sa baba punta. Ayan. Ayan guys, hindi tayo nakapag-vlog pa dito sa baba kasi may mga lokal kasi. Bawal kasi yun. So nandito na tayo sa loob. So kung mapapansin nyo sa likod na yan guys, ayan ang dami guys. Ayan, so hindi lang pala dito ang kutsara tsaka tinidor ng mga goods. Mayroon dito ang materials. So puntahan natin guys.
So ayun guys, ito yung loob ng bazaar. Ayan, so mayroon na akong naispatan doon sa likod. Ayan, ang banda. Andun yung kutsara at saka tider na gold. So para puntahan natin. So ito guys, nakikita niyo sa likod. So ayan guys, ito yung mga sinasabi ko sa inyo na kutsara at saka tinidor na gold plated. Ayan, so ayan, maganda to gamitin na kung may bisita kayo, parang high class siya kung tingnan sa bahay nyo. Ito yung gamitin nyo. So maghahanap tayo kasi gusto ko rin na bumili ako para sa bahay. Ayan, so maghahanap tayo ng ibang klase kasi may mga design po siya. Ayan, so ang presyo depende po, mayroong tag 3K dito 2.4. Ayan, so mga 300 sa 6 lang piraso. So total 2KD 400 na siya. Ayan, so mayroon tayong ganito. Ayan, mix siya. Ayan po. So gold plated yung dito banda yung hawakan niya. 2KD 700. Pati yung tinidor. Ayan. Mayroon din po ng iba-ibang ship pala to. Mayroon din po ganito. Ayan. Diba? So, gusto ko to. Gusto maganda kasi tingnan to. Ayan. So, bibili tayo ng isa nito. Isang dosina. Isang dosinang kutsara at saka isang dosinang tinidor. Tapos sa sunod na naman uli. Diba ang ganda tingnan. So, mayroon din kutsarita. Liit. Hindi ko nilalaki. So hinahanap na po natin yung na kutsara at saka tinidor na gold plated. So ang dami nila. Diba? So ayan guys, ayan nahanap natin tong kutsara at saka tinidor dito sa loob ng bazaar. So ang presyo po nito ay 2KD 400. Ayan, so bibili tayo nito ng tag-isa, isang balot na kutsara at saka tinidor. So sa mga gusto pa lang malaman kung saan itong location,
Dito po to sa Fahil, Kuwait, dito sa Orange Building. Ayan, so sa Orange Building, sa ilalim nito, sa may Mangga Underground, so dito po nyo makikita itong bazaar na to. So, yan sa mga subscribe sa aking channel, and please subscribe. Guys, so sana may kakuha na naman kayo ng idea sa mga nandito sa Kuwait. Ayan, na gustong bumili ng kutsara at saka tinidor. So, dito na lang po ako at God bless po. At ingat po. Bye-bye.